Thank you. Thank you, Madam President. Good afternoon, Madam President and my dear colleagues. As the chairman of the Committee on Migrant Workers, I would like to associate myself with the speech of our Vice Chair, Senator Jinggoy Estrada. The death of another one of our heroes should never be taken lightly. One life lost is one too many. Kumari pong mangyari ito sa isang katulad ni Jullebee Ranara, hindi malayo na mangyari rin ito sa iba pang kababayan natin sa Kuwait. Kailangan natin may sigurado na ang iba pa nating mga OFW ay protektado. Itong 2022, may 69,145 na new hires at 31,078 na rehires sa Kuwait. A total of 100,223 ang nasa Kuwait. We owe these more than 100,000 overseas Filipino workers the protection that we promised them when we allowed them to go abroad for the sake of their families. Noong mga nakaraang taon, naitigil po ang pagpapadala natin sa Kuwait dahil sa mga insidenteng katulad na nangyari kay Jullebee. Noong 2018 sa Kuwait din, may namatay na Filipino domestic helper na si Joanna Dimafilis na natagpuang patay sa isang freezer. At noong 2019, si Jenaline Villavende naman ay na-rape at namatay din sa Kuwait. Na-lift ang ban dahil nangako na ayusin ng gobyerno ng Kuwait ang kondisyon ng ating mga OFWs sa kanilang bansa. Ngayon, ito na namang karumal-dumal na pangyaring ang sinapit ng isa nating kababayan. Kailangan natin pag-aralan kung ano ang sitwasyon na kinaharap ng mga kababayan natin na nadideploy sa Kuwait. Ligtas pa ba sila doon? May suporta ba ang gobyerno ng Kuwait sa ating mga kababayan na pupunta roon? Sa kaso ni Jullebee, mabuti na lang at naaresto na agad ang salarin na anak ng kanyang employer. Pero sana'y hindi na nangyari ito kung nasasala lang na mabuti ang mga potential employers ng ating mga OFWs. Matagal ko na pong sinusulong na dapat may katumbas na security requirements sa mga nais maging employer ng mga OFWs. Hindi yung mga OFWs lang pinagsusumiti ng napakaraming requirements bago mapapunta sa abroad. Kung sila ay naninigurado na ligtas sila sa makakuha nilang OFW, dapat tayo din manigurado na ligtas ang mga kababayan natin. Ikukonsulta ko po ito sa DMW at OWA para matigil ang ganitong mga pangyari. Ganun pa man, I commend the efforts of the DMW and OWA in their support and immediate action regarding the case of Jullebee and for the needs of her family. I have been informed that they will be given by OWA a guaranteed financial aid of 220,000 pesos and an additional 800,000 pesos from life insurance provided by agency. Kanina po, nakausap ko ang mother ni Jullebee at nagkukentuhan po kami at nakwento niya po sa akin ang mga pangyari. At ako po, on the spot na awa, kanina rin po, nagpatid po ako ng personal kong pera na 50,000 pesos sa isa kong staff para tulong sa kanya. While these amounts will never replace the life of Jullebee, it will alleviate any worry that they may have financially. And we hope that the DMW and OWA continue to give this kind of service for all our OWAs, or OFWs. And as the chairman of the Committee on Migrant Workers, I will not stop at being the representative here in the Senate. I will fight for what they deserve as the modern-day heroes of our country and their families for whom they risk their lives by venturing into foreign lands just to provide for them. Again, I thank Senator Jinggoy Estrada for bringing this matter to the attention before this body. And before I end my speech, meron lang po akong mga gustong karagdagan. Tama nga po si Senator Jinggoy na kailangan talaga masusing monitoring needed because right now, as I see it, kulang po talaga ang tinatawag na monitoring para masiguro na safe ang ating mga OFWs. Ang isa pong matagal ko na pong iminimungkahi sa mga kinukulan ngayon sa ating DMW ay yung bakit kapag ang ating OFW pumunta ng abroad, kinakailangan nila ng police clearance, barangay clearance, NBI clearance, napakaraming clearance, parang kinailangan nilang dumaan sa butas ng karayom bago sila ma-deploy para masiguro na yung ating mga OFW ay walang record, hindi masamang tao,
pagdating doon sa Saudi. Pero bakit ito mga employer, wala man lang silang isinusumiti na kahit na anong record na magpapatunay na sila'y malinis, na ma-okay ang kanilang pagkatao para masiguro na safe ang ating mga OFWs. Lumilitaw, marami sa mga employers ay may mga criminal records, mga dating rapists, mga dating kriminal, dating mga manloloko, loko-loko, at hindi po na-screen. Yan po ang isa sa mga bagay na sinisiguro ko po na matutugunan na ng ating DMW to make sure kung ating mga OFWs ay well-screened bago pumunta ng abroad, dapat din ang mga employers na tatanggap sa kanila, sila din po ay well-screened to make sure na maganda kanilang record at hindi mapapahamak ang ating mga OFWs na tatanggap sa kanila roon. Isa pa po, tama po si Senator Jinggoy, ay monitoring. Yan din po ang aking sinasuggest noon pa. Kulang po sa monitoring. Palagay ko po may pagkukulang dito ang ating mga otoridad. I'm very sure, bago maganap ang rape dito kay Jullebee, meron na pong mga ginagawang hindi magaganda itong kanyang amo. And I'm sure siya po ay nakapagsumbong because hindi naman po agad-agad rapin po ng isang amo doon ang ating OFW right there and then. Meron po tinatawag na pagnanasa. Meron po tinatawag na pag-attempt. And doon pa lamang ang ating OFW for sure, yan po yung nagsumbong sa ating mga kinaukulan, sa agency, sa FRA, Foreign Recruitment Agency, o dili kaya nagsumbong sa Polo. Pero ano ang ginagawang aksyon? Usually, sa akin po karanasan, A, sasabihin po ng mga recruitment agency, magtiyaga-tiyaga ka lang muna. B, parating ng replacement mo. And then C, tatakbong OFW sa Polo. Pagdating sa Polo, kadalasan, walang sumasagot sa telepono. At kapag meron man, tatamad-tamad. Another thing, Madam President, na na-notice ko nung last hearing namin, consultative meeting, akin pong napansin na ayon po doon sa DMW at sa mga nakausap ko doon sa consultative meeting, 100 OFWs ang ni-recruit ng isang pangkaraniwang agency papuntang abroad. Just imagine, 100 OFWs a month para ang isang recruitment agency ay matatawag na isang agency karapat-dapat na magpadala ng mga workers sa abroad. Just imagine, 100 OFWs kada buwan. Sa isang taon, that is 1,200 OFWs. 1,200 OFW sa isang taon. Now, ang tanong, ilan ang mga tauhan ng mga recruitment agencies dito at yung sumasalod doon sa abroad na FRA? Kadalasan, 2-3. Paano sagutin ang telepono pag tumawag ang 1,200 halimbawa sabay-sabay dahil nagka-problema, tatatlo lamang po ang mga tao na sumasagot sa telepono. Those problems I have already addressed and I have already talked to the DMWs. Even while we speak, yan po ay kanilang pinag-aaralan kung paano maresolba ang ganong klaseng problema. I am not going to ask questions, but all I can say is I support fully ito pong privilege speech ni Senator Jinggoy Estrada, and I will work hand in hand with him and with the DMW para maprotektahan po ang kapakanan ng ating tinatawag na modern day heroes, ang ating mga OFWs. Maraming salamat po. Thank you, Senator Tulfo. Madam President, if I may just add. Yes. Senator Estrada. Thank you, Madam President. Kung pwede lang po akong magdagdag ng karagdagang impormasyon tungkol dun kung paano ni-recruit itong si Jullebee Ranara.
Okay. Jullebee applied with PRA Catalyst International Manpower Services. Ito yung local recruitment agency dito sa atin. As a domestic worker in Kuwait. Her Kuwait recruitment agency was Platinum International Office for Recruitment of Domestic Manpower. And her direct employer was Owayed Johaish Methey Alazmi. Jullebee completed the processing of her documents on June 28, 2022 and arrived in Kuwait on July 12, 2022, a few weeks after. Okay, ito yung masakit. Based on the case management system, Catalyst, yung kanyang local recruitment agency, has 12 recruitment violation cases with 7 cases still pending before the Education Bureau of the Department of Migrant Workers. But number 3, both Platinum International Office for Recruitment of Domestic Manpower, yung kanilang FRA, and the employer and the direct employer have no record of having been charged with a disciplinary action case. Ang sinasabi ko lang po rito, mahal na Pangulo, ay itong local recruitment agency na nag-recruit kay Jullebee ay merong pending na 12 kaso before the Adjudication Bureau of the DMW. Dapat ito kino-close shop na ito, hindi na sinasara na ito at hindi na maaring mag-operate. Dahil hanggat may pending case ka pa, ibig sabihin marami kang ginagawang violation. If I am correct, Madam President. Tama yan, And I think, to my dear colleague, Senator Tulfo, if this privileged speech of mine will be referred to your committee, I think we have to summon the owner of this local recruitment agency to shed light on how they recruited Jullebee Ranara, I need to say. Yeah, if I may go back to what I said earlier, Madam President, dapat talaga meron screening, matinding screening ang gagawin ng ating mga recruitment agency dito, maging doon sa abroad, yung sa foreign recruitment agency, screening doon sa magiging employer ng ating OFW. Kasi again, I repeat, for the end time, bago makapunta ng abroad ang ating OFW, ang worker doon, katakot-takot na screening, magpapakita ng mga kung ano-anong dokumento, come up with so many requirements to ensure na malinis siya, wala siyang record, at maging safe ang kanyang employer when she arrives there. On the other hand, walang pinapakita na anumang klaseng dokumento o patunay ang employer na siya ay harmless, na siya ay okay na maging amo. Matter of fact, meron pa akong isang insidente na itong isang amo ng rape ng OFW, nagmalupit at ng rape, umalis yung OFW at hanggang sa makauwi ng Pilipinas, minarapat na hindi na magsampa ng kaso. Ito po ang nakakainit ng ulo at napamura po ako noon nung ako po'y nasa radyo sapagkat after na matanggal yung ating OFW doon, makataka sa impyerno, nagpadala ang the same recruitment agency ng another OFW sa same employer. And for the second time, namolestya na naman yung pangalawang OFW. Kaya ako po'y napamura. Kita nyo yan. I hope this is not the same recruitment agency. Hindi naman. Hindi naman. Senator Tulfo. Pero I'd like to make it clear, Madam President, na hindi naman lahat ng mga agency ay loko-loko. Pero marami sa kanila. Kaya nga nung last consultative meeting, sinabi ko po na it's about time sarain ang mga FRA at mga recruitment agency dahil marami sa kanila yung mga hausyaw. Marami sa kanila yung walang kakayahan na magpatakbo ng recruitment agency. Marami sa kanila yung mga dami. Wala silang kapital, wala silang pera. Para kung sakaling kailangan ng OFW ng tulong, kailangan makauwi, wala silang pambigay ng pamasahe para makibalik na yung ating OFW. Kaya natitenga doon sa shelter natin. So, it's about time na sinabi ko po sa DMW sa last consultative meeting namin a few days ago na kailangan sarain itong mga FRA at itong mga recruitment agency. And I'll see to it as the chairman, committee chairman ng migrant workers na maisaayos itong
ganitong klaseng problema at mailagay sa tweet. Ito pa nga po, Secretary Ople met with the parents of Jullebee on January 23. The parents told Secretary that they were able to talk to Jullebee on January 20, Friday. Jullebee complained of experiencing cruelty from the 17-year-old son of the employer and even recounted an incident where she was threatened with an ice pick. So, tama po ako. Noong nag-attempt pa lamang po itong perpetrator, nagsumbong na po si Jullebee sa magulang. Ang magulang po nagsumbong sa recruitment agency rito. Meron na po silang pinuntahan. However, yung napagsumbungan, hindi po kumilos. Dahil kung kumilos lamang po sana yung mga napagsumbungan ng recruitment agency, hindi po sana nangyari ito dahil agad-agad pinull out na si Jullebee at dinala sa shelter. Unfortunately, Madam President, kung nagsumbong lang sana sa akin tanggapan ito, I would assure you, buhay pa sana si Jullebee. Dahil ang dami ko na pong kasong ganito na pagsumbong sa akin, in less than 24 hours, napupulot po yung OFW at nadadala sa shelter, and then after a few days or weeks, na ipababalik sa bansa. It is very unfortunate na hindi po natawagan na aking opisina. But anyway, tapos na po ito. And magtulungan tayong lahat dito, Senator Jinggoy, na this will never happen ever again. May we know, Senator Tulfo or Senator Estrada, if there is a hotline, a cell number like a 911 that any domestic helper deployed overseas may call so that instant action within the same hour can, if they can be rescued? I think you have to, excuse me, Yes. if I may be recognized. I think they have to contact their respective polo offices, their respective countries, the host country, rather. That's a long process. There is no direct line. I don't think there is any direct line. Would you suggest? Our Meron, sorry. OFWs. Meron? Madam President, meron po. Ito yung OWA hotline, 1348. Here, based here. Here, pero Yeah. wherever, kahit saan silang bansa, idadial lang nila +63 and then 2 and then 1348. It goes directly to DMW. And then the DMW, sila na mismong tatawag sa mga kinukulang kung saan bansa ka man. I hope that works. And I hope so. Kaya nga, subukan nga natin. Can we? Subukan I hope- na kay Tulfo I lahat hope yan. that works, and I hope that that number can be disseminated to all, at least, maybe never mind the professionals, they would know what to do, but at least for domestic helpers in dire need for instant action. Makailang beses na po namin yan, dinisseminate yung information na po yan sa aking programa at maging po dun sa previous hearing, yan po ay naibanggit na. But anyway, pwede pong banggitin ito paulit-ulit. Ngayon, tinatawagan natin. Sige, tingnan ko nga kung nag-ring. Maghintay lamang ng konting sandali at manatili sa linya. Hello. Munting paalala, sa pagtawag sa OWA ay kalakip ang inyong pahintulot na makalap at magamit ang inyong mga personal na impormasyon na gagamitin lamang upang matugunan ng inyong pangailangan sa OWA. Para sa programa at serbisyo ng OWA, press 1. That's a call center. That's a call Yeah, center. it's a call center. Yeah, I think that has to be improved. Buti na lang tinawagan ko po ngayon. Then I will talk to Secretary Tutsople para maglagay ng bagong hotline na Siguro meron po- sasagot agad. Right there and then, 24/7 kung kinakailangan. If I may add, siguro before the OFW leaves our country, meron orientation or briefing na ginagawa ang DOLE Meron. before. Now, I think it's the There is. Department of Migrant Workers. I think Those- ino-orient sila, binibrief sila, at binibigay din yung hotline number just in case na may mangyari na hindi maganda dun sa ating mga kababayang OFW. Pero the problem, Madam President, may mga binibigyan hotline tulad nga nito, hirap makontak. Kaya lang, yung hotline na tinatawagan, walang sumasagot. Tumatawag sila sa recruitment agency, sabi ko nga, 1,200 halimbawa, pinaka-minimum yan, na number of workers deployed ng nasabing recruitment agency, and they only have 3 people answering the phone. At may oras pa. And then pag pumunta po sila sa OWA, sa POLO, sa embahada,
Wala po. Walang sumasagot. Kuminsan, pupunta doon yung OFW. Pag maganda-ganda ka pa, imbis na tutulungan ka, liligawan ka pa. Pero hindi na po nangyayari ngayon sa bagong administrasyon. And I commend Secretary Tulfo and of course Arnel Ignacio, yung admin ng OWA. They've been going around from one country to another, sa Saudi especially, para to ensure na talaga maayos yung kalagayan natin mga OFW. And I commend those people. Also, Yusek Kakdak, I've worked with him for so many years nung siya po'y nasa POA and OWA too. So we have three people who works hard. I would say workaholic people in government. Si Tutsople, si Yusek Kakdak, and Arnel Ignacio. And I hope they'll keep doing what they're doing, because for me, they're doing a heck of a good job.